Hello mga Kauragong! Welcome naman sa panimbong vlog natin. So ito po ang inyong ka-mentor, kabakal at kauragon, AJ1A, AGA, Gerard A. Kung bago pa lang po kayo sa channel na ito, huwag lang pong kalimutan na pindutin na ang subscribe button at pati na po ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa YouTube channel na ito. At huwag din pong kalimutan na kung pwede ay i-like din po ito at syempre, i-share na din sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, mga bago pa lang po sa channel na ito. Ako po ay isang welder na nakabase dito sa Pilipinas. So ako po ay nagtuturo ng SMAW in C2 at SMAW in C1. So ngayong araw na ito po, ang topic po natin ay isa na namang DIY. So ngayon po ay gagawa po tayo ng isang sampayan. So ang materialis po natin ay ito. So tubo, schedule 30 na 3/4 na pipe. Okay? So schedule 30. Then doon po sa sampayan, sa pagsasampayan mismo, so ang ginawa po natin ay kumuha tayo ng stainless pipe. Ayan po, na schedule 20. Yan, na po. So manipis lamang po yan. So mas makapal po ito. So ito po ay GI, ito po ay stainless. So ito po ay gagawin nating DIY sampayan. So, tara! So ngayon nagputol na po tayo ng mga materyales na gagamitin natin. So ito, ano po, yung maiksi, 60 cm, 40 cm, then 180 cm. Ito, 180 cm. So ito po ang magiging haba ng ating sampayan. Yan yung project natin ngayong umaga, yung DIY na sampayan natin. So, hope you like it and hope you have some diskarte that you inculcate into your shops. Okay, that's right mga Kauragon. So, yan po ang DIY project natin ngayong umagang ito. So, bago po tayo magtapos, so nakikiusap po tayo at nagmamakaawa sa inyong lahat na please lang po, pakisubscribe din po ng aking YouTube channel. Ano po, then congratulations po sa ating lahat at 4,000 subscriber na po tayo. So hope that this subscriber count would be keep rising and rising and rising. And thank you very much to you all, mga subscriber natin dyan. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, just pindutin lamang po ang subscribe button. At kung pwede naman po is pindutin po ang notification bell
para updated kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa YouTube channel na ito. So ito po ang inyong kauragon, AJ with an A, AGA, Gerard A. Bye-bye!